Hello po mga kaswerte. Ang ibabahagi muna natin ngayon ay hindi po muna tungkol sa mga nakakatakot. Dahil baka naman po nagsasawa na kayo sa aking mga kwento. Joke lang po. Ang isa-share ko po ngayon sa inyo ay ang tungkol naman sa pampaswerte. Ayan nga po, yung Santo Ninyong Hubad. Ang Santo Ninyong Hubad po ay pinaniniwalaan ng mga antingero na isa sa mga nagtataglay ng lakas para sa kabuhayan at negosyo. Kung kayo po ay may munting negosyo, ay pwede po nitong palakasin at palaguin ang inyong business. Unang-una po ay kumuha po kayo ng pouch at ilagay po doon yung santo ninyo. Pagkatapos ay ilagay nyo po yun sa inyong kaha. At kung gusto naman nyo ay pwede rin ilagay sa wallet or kaya ay isuot. Take note po, kung may anting-anting po kayo or mga pampaswerte ay hindi po natin yan para ipagyabang. Itago po natin sa ating katawan na hindi nakikita ng iba. Dahil minsan po ay pag mainit sa mata, ay pwede pong mahubaran kayo ng kakayahan or mawala ng bisa ang inyong anting-anting. Kaya hanggat maaari po ay itago nyo at wag nyo rin pong ipapahawak sa kahit na kanino. Ang pangalawa pong gamit ng Santo Ninyong Hubad ay pwede pong gamitin bilang pang-akit sa mga kababaihan. Yes po, pang-akit po. Yung mga sinasabi na laging sawi sa pag-ibig. Yung mga nakausap ko po na naghahawak po ng Santo Niño na Hubad, yung mga ibang kakilala ko ay nagsasabi, sila na yung nilalapitan ng mga kababaihan. Sila na mismo yung mga ini-entertain. Dahil ayan nga po ay isa sa mga mabisang pang-akit para kayo ay mapansin ng mga taong crush nyo matagal na hindi kayo nakausap o hindi kayo napapansin. Ayan po, itry nyo po yan. Maganda po yan. Ang pangatlo pong gamit ng Santo Niñong Hubad ay ang protection. Ito po ay poprotektahan po kayo sa anumang mga panganib ng inyong buhay. Sa mga sakuna or sa mga aksidente ay pwede po kayo niyang iligtas sa mga ganyang klase ng bagay. Yung pong may mga tangka po ang buhay gaya po ng mga gusto pong manakit sa inyo. Yung mga may kulam or barang, ayan po, kaya po kayo niyang protektahan sa anumang mga masasamang tao, masamang espiritu, at saka sa mga masasamang gustong gumawa sa inyo ng mga bagay na makakasakit sa inyo. Ayan po ay isang mabisa pong paraan para kayo ay gabayan sa lahat ng oras. Kaya yun pong mga may trabaho po sa field, yung mga biyahero, yan, maganda po yan protection para kayo ay gabayan sa inyong pagbabiyahe. Yan po ay makakatulong sa inyo ng malaki. Sa pangapat po ay ginagamit din yan bilang pang-paamo. Yung pong may mga kaaway, may mga lihim na galit sa inyo, yung mga tao medyo hindi kayo kinakausap or lagi kayong sinusupladahan or kiniinisan kayo at mabait na po sa inyo yung mga tao lihim na may galit sa inyo dahil yan po ay isa rin sa i-share sa akin ng mga nakasubok na ang lahat po ng anting-anting ay kailangan na gamitin sa mabuti, hindi sa kasamaan. Kinakailangan din po na kung kayo ay maghahawak ng anting-anting ay kinakailangan po natin yan na pinapakain ng dasal para hindi kayo mapahamak dahil ang anting-anting po ay hindi basta-basta ng isinusuot. Kinakailangan po natin yan dasalan para hindi tayo mapahamak sa lahat ng oras. Sa mga nangangailangan po ng dasal ng Santo Ninyong Hubad, pwede nyo po akong i-message para mabigay ko po sa inyo yung dasal dahil hindi po basta-basta yan pwedeng ibigay